natin ngayon ay Pancit Canton. At ang kailangan kong ingredients ay bawang, sibuyas, asin, paminta, Pancit Canton, syempre. And meron akong pork broth cubes and 2 fresh eggs and 1 piece medium-sized carrot and pechay. Syempre, kailangan mo ng oil. Maglalagay ako ng konting soy sauce later on and then ng oyster sauce. Kailangan natin initin yung kawali bago tayo mag-isa ng mga gulay. So, mainit na yung kawali natin. Maglagay na tayo ng mantika. Bawang. Yan. Gusto ko maraming bawang. So, golden brown na yung bawang natin. Lalagay ko na yung sibuyas. And, ayan na. Pag ganito na yung kulay ng yung sibuyas, ilagay na natin yung carrots. And, habang nagigisa tayo ng carrots, nilalagay ko na kasi yung broth cubes na pork. Since yung sahog natin ngayon is pork, syempre, pork din ang gagamitin natin na broth cubes. Now, konting pepper. Konti lang muna. And konting salt din. And mamaya na tayo magtimpla. So, ayoko din ma-overcook yung carrots natin. Ilalagay ko na yung pinakulong water kanina. It's already boiling. So, lasahan natin yung noodles natin kung luto na. No, hindi. Kung tama na yung timpla. Kasi mag-a-add pa tayo ng ayan. Medyo may lasa na. Pero yung iba kasi gusto nila medyo may kulay. Sarap. So, medyo matabang to sa ating mga friends dito sa bahay. Maglalagay ako na kung makikita ninyo papalapit na maluto yung malapit na maluto yung pancit. Papalapit na. It's coming. And medyo kulang tayo sa tubig. So kanina sabi ko that's 750 ml. So we can add like 250 ml more. So bali yung 1 liter ninyo na water, pwede na yun. Mag-add tayo ng water ulit. And then let it boil. Ready boiling. So, I think 5 minutes is almost done.
It's almost over. Kasi naglagay ka ng salt kanina eh. Naglagay ka ng salt, naglagay ka ng soy sauce, naglagay ka ng pork broth cubes. And I'll add siguro mga 2 tablespoons of 1.5 tablespoon, 2 tablespoons of oyster sauce. Again, yung paglalagay ng alat sa pancit, it depends on you. Pangit sa pancit yung sobrang maalat. So, luto na yung pancit natin. Tignan natin ulit. Sarap. Dagdagan ko ng konting pepper para may konting anghang. Actually, hindi konti. Mas preferred ko yung maraming pepper. Black pepper ko yung ginagamit ko. Kayo, depende po sa inyo kung gusto niyo gumamit ng white pepper. Pwede naman yun. I'm gonna put 2 fresh eggs. Ang purpose nito is para maging malapot ng onti yung sabaw. Yan. Sarap. And ilalagay ko na rin yung pechay natin. Ang pechay naman kasi madali maluto. So no need na pagkagalin. And haluin mo lang siya. And just leave it there. And you're in a few minutes that yung pechay ay maluluto. So I don't cover. I'll turn it off. Pinatay ko na yung kalan kasi ma-overcook na yung noodles natin. Enough na kasi yung heat nung kawali natin to cook the pancit and the pechay. And there, luto na yung noodles natin. So I'm gonna move to our next step, which is yung ipang tatapis ko. Ang ipang tatapis ko, syempre, yung aking bake. Ayan. Kung makikita ninyo, sa sobrang init, naluto na rin yung pechay. And ayoko rin ng overcook. Gusto ko yung crunchy pa yung pechay natin. So, hindi masyadong magulay. Pero, ito yung aking invention. Pechay. This is my special pancit toppings. Yan. Crunchy to eh. Try natin. Oops. Ang balat. Try natin. Perfect. Tara, let's serve our pancit. Ang next natin gagawin sa pancit ay syempre, lalagyan natin guys, come on, let's eat. Ayan, kain na tayo mga kapatid. Ako,
pinakakaiba sa pansit na to ay yung iba kasi gumagamit ng toyo patis para panimpla. Ako, ang gagamitin ko ay suka. Ayan. Meron akong suka na may sili. My friend Isabella din ganyan. Siyempre, yung pandesal namin, tangkilikin ng sariling atin.